Meron tayong sinusunod. Ano? Kaya may mga policies na kanina natanggap na yung mga meron tayong ganito sa akin, mga policies. May sistema. Hindi kasi gusto ko eh. Bakit ginagawa ko yan? Kasi gusto ko eh. Hindi gusto mo dahil gusto mo gagawin mo. Mali po yun. Ha? Hindi dahil gusto mo gagawin mo. Mali yan. Eh kung gusto ko makapit, mali yan eh. Gusto mo magnakaw, mali yan eh. Mali. Kung susundin mo ang gusto mo, mali yan. Madalas sa atin na sinusundan yung gusto mo, gusto natin, mali yan. Huwag kang susunod sa gusto mo kasi kadalasan yung gusto mo, mali. Anong susundin mo at anong gugustuhin mo?